ang daigdigan lahat ng naroon. Awit ang sangkatauhan, purihin ang Panginoon. Ipuri sa kaitaasan, siya'y papurihan, Diyos ng lahat po oh, papuri. sa ka, siya'y papurihan, ngayon at magpakailanman. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen ang pagpapala ng ating Panginoong Iso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo na way sumain yung lahat. At sumain -e rin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli tayo po ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib ng angka ng Diyos tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklo ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginagawa mong kami magkaisa ng kalooban. Ipagkaloob mong ang iyong mga utos ay aming mahalin. Ang iyong mga pangako ay hangarin naming tanggapin upang sa anumang pagbabago sa paligid namin. Manatiling matatag ang aming loobin sa tunay na kasiyahang matatagpuan sa iyong piling sa pamamagitan ni Yeshua Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magseop mo na andar. Ang simula ng ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga tesalonica Mula kina Pablo. Silas at Timoteo. Sa simbahan sa Tesalonica, mga hinirang ng Diyos Ama at ng Panginoong Heso Kristo, sumain ang pagpapala at ang kapayapaan ng Diyos Ama at ng Panginoong Heso Kristo. Dapat kaming magpasalamat sa Diyos tuwina dahil sa inyo, mga kapatid. Matuwid na gawin namin ito sapagat patuloy na tumatatag ang inyong pananalig kay Kristo at patuloy ring umaalab ang inyong pagmamahal sa isa't isa. Ipinagmamalaki namin kayo sa lahat ng kaanib sa simbahan ng Diyos dahil sa inyong pananampalataya at pagtitiis sa kabila ng mga pag-uusig at mga kahirapang dinaranas ninyo. Ito ang katunayan ng makatarungang hatol ng Diyos na kayo'y ariing karapat dapat sa Kanyang kaharian na siyang dahilan ng inyong pagtitiis. Naway maging karapat dapat kayo sa pagkatawag niya sa inyo at ipagkaloob nawa niya sa inyo sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan ang lahat ng mabuti ninyong hangarin at lubusin ang inyong mga gawang bunga ng pananampalataya. Kung magkagayon, mabibigyan ninyo ng karangalan ang pangalan ng ating Panginoong Hesus at kayo naman ay bibigyan din ng karangalan ayon sa kagandahang loob ng Diyos at ng Panginoong Hesukristo. Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa lahat ay pinahayag gawa ng poong nagligtas. Sa lahat ng pinahayag gawa ng poong nagligtas. Awitan ang Panginoon, ngalan niya ay purihin. Araw-araw ang ginawang pagliligtas ay banggitin. Kahit sa ay ipahayag na ang poon ay dakila, sa madla ay ipahayag ang dakila niyang gawa. Sa lahat ng pinahayag gawa ng poong nagligtas, purihin ang Panginoon awitan ng bagong awit. Panginoon ay papurihan nitong lahat sa daigdig. asa sa lahat ay pinahayag gawa ng poong nagligtas. Ang poon ay tunay na dakila, marapat na papurihan. Higit sa sino mang Diyos, siya'y dapat katakutan. Ang Diyos ng sandlibutay, pawang mga Diyos-Diyosan, ang poon lang ang may likha ng buong sangkalangitan. Sa lahat ay pinahayag gawa ng poong may kapal.

Sumairin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, sa aban ninyo mga eskriba at mga pariseo, mga mapag-imbabaw, hinadlangan ninyo ang mga tao upang hindi sila mapagharia ng Diyos ayaw na ninyong pasakop sa paghahari ng Diyos. Hinahadlangan pa ninyo ang ibig pasakop. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga pariseyo, mga mapag-imbabaw, inuubos ninyo ang kabuhayan ng mga babaing balo at sinasangkala ninyo'y ang pagdarasal ng mahaba. Dahil dito'y lalo pang bibigat ang parusa sa inyo. Sa abaninyo ninyo, mga eskriba at mga pariseyo, mga mapag-imbabaw, nilalakbay ninyo ang karagatan at ginagalugad ang buong daigdig. Makahikayat lamang kayo ng kahit isang hintil sa pananampalatayang hudyo. At kung mahikayat na'y, ginagawa ninyong masahol kaysa inyo, kaya't nagiging ibayo ang dahilan para siya'y para siya'y parusahan sa impyerno. Sa aban ninyo, mga bulag na tagaakay, itinuturo ninyo na kung ipanumpa man ang templo, walang anuman ito, ngunit ang ipanumpa ay ang ginto ng templo, dapat niyang tuparin ang kaniyang sumpa. Mga bulag, mga hangal, alin ang mas mahalaga, ang ginto o ang templong nagpapabanal sa, gitno? sa ginto? Sinabi rin ninyo, na kung ipanumpa minuman ang dambana, walang anuman ito. Ngunit kung ang ipanumpa, ay ang handog na nasa dambana. Dapat ninyong tupdin ang kaniyang sumpa. Mga bulag, alin ba ang mas mahalaga? Ang handog o ang dambanang nagpapabanal sa handog? Kaya nga, kapag ipinanumpa nino man ang dambana, ipinanunumpa niya ito at ang lahat nang handog na naroon. Kapag ipinanumpa ni naman ang templo, ipinanunumpa niya iyon at ang tumatahan doon. At kapag ipinanumpa ni naman ang langit, ipinanunumpa niya ang trono ng Diyos at ang nakaluklok doon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Isang batayan po na iniibig natin ang Diyos, kung tayo ay sumusunod sa kaniyang mga utos at tayo ay nagiging totoo sa ating sarili at sa ating pananampalataya. Narinig natin sa ating Ibanghelyo na tinilugsa ni Jesus Nazareno ang mga eskriba at mga pariseyo dahil sa mga gawain at pananalita nito na mapagkunwari. Ibig sabihin, ang narinig natin kay Jesus, sila'y mapag-imbabaw. Nangangahulugan na ang iniisip nila ay mga sariling kapakanan, sariling interes, o yung pagpapa-impress sa ibang tao. Ngunit, sa kaibuturan ng kanilang puso. Hindi naman tunay ang kanilang pananampalataya. Ginagawa nila ang mga gawaing kabanalan upang sila'y papurihan at tignan o igalang ng ibang tao. Kaya nga masasabi natin, mahirap ang magpakabanal at mahirap maging totoo. Bagamat mahirap, hindi tayo pwedeng sumuko sa landas ng kabanalan sapagkat ipinagkaloob sa atin ni Jesus Nazareno ang banal na Espiritu. At ang banal na Espiritu ay ang siyang nagpapabanal sa atin. Ang banal na Espiritu ang nagbibigay ang gumagabay at nagpapahayag sa atin ng tunay na katotohanan. Ang banal na Espiritu ang nagbibigay sa atin ng lakas upang tayo'y maging totoo sa ating isip, sa ating puso at sa bawat nating paggawa. Mga kapatid kay Kristo, sa ating panahon ngayon, minsan masasabi natin na kung sino pa yung nagpapakatotoo, siya pa yung minsang napapahamak at nag nasisisi. Minsan kapag gumawa ka ng mabuti at tama, kinaiingitan ka ng iba. Minsan habang pinipilit mong magsimba, magdasal, magdibusyon, maging banal, mapalapit sa Diyos, sa kaka naman hinuhusgahan ng ibang tao. Minsan, habang pinipilit mong magbagong buhay at gumawa ng mabuti, ay sa kaka naman pag-iisipan ng masama ng iyong kaibigan at ng iyong kamag-anak at kakilala. Ito yung sinasabi ko po sa inyo. Hindi madaling gumawa ng mabuti at hindi madali ang magpakatotoo at sumunod sa kalooban ng Diyos dahil napakaraming hadlang subalit marami mang hadlang hindi tayo titigil sa paggawa ng mabuti hindi tayo titigil sa pagiging totoo sa ating sarili at sa ating pananampalataya dahil nga kagaya ng nabanggit ko kanina, ang banal na Espiritu ang tumutulong sa atin upang maging dalisay ang ating mga puso. Ang banal na Espiritu ang tumutulong sa atin upang tayo'y maging banal. Ang banal na Espiritu ang gumagabay sa atin sa landas ng katotohanan. Kaya nga sa ating ebanghelyo, maliwanag ang paaniyaya ni Jesus Nazareno. Nais niyang pahalagahan natin ang pagiging totoo. Nais ni Jesus pahalagahan natin kung ano ang katotohanan. At isa lang ang katotohanan. Yan ay walang iba kung hindi ang Diyos nangangahulugan na dapat pahalagahan natin ang Diyos sa araw-araw ng ating buhay. Huwag tayong hihinto sa gawaing matuwid at tama. Kahit mahirap, kahit tayo'y magdusa, gagawin natin ito dahil mahal natin ang Diyos mga kapatid kay Kristo, piliin po natin na maging totoo sa lahat ng panahon at sa lahat ng pagkakataon. Huwag po tayong magpakitang tao lamang. Wala po tayong maitatago sa Diyos. Lahat ng bagay alam niya lahat ng laman ng ating puso, kabisado niya. Wala tayong maililihim sa Kanya. Kaya, mas piliin natin ang magpakatotoo sa ating sarili at sa harap ng ating Panginoon. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Magsitayo po, Andahal. Minamahal kong mga kapatid, mulat sa aming pagiging hindi karapat-dapat, itinataas namin ang aming isip at puso sa iyo, Diyos Ama, at dinadala rin namin sa iyong harapan ang aming pangangailangan sa bawat panalangin ang atin pong itutugon, Ama sa langit, Ikaw ang lahat sa amin. Ama sa langit, Ikaw ang lahat sa amin. Ang simbahan, lalo na ang kanyang mga pinuno, naway sa puso ang gawain pagpanibago at pagbalik manalangin tayo. Ama sa langit, Ikaw ang lahat sa amin. Ang mga opisyal ng gobyerno, Naway magpakita ng tunay na malasakit sa katarungan, dangal at pagkakaisa manalangin tayo. Ama sa langit, ikaw ang lahat. Sa amin. Ang mga gumagawa sa media naway akayin ang mga tao sa katotohanan at isulong ang kahalagahan ng ebanghelyo. Manalangin tayo. Ama sa langit, ikaw ang lahat. Sa amin. Ang mga may sakit na no makatagpo ng pag-asa, kagalingan, lakas at kasiyahan, manalangin tayo. Ama sa langit, Ikaw ang lahat sa amin. Ang mga tapat na yumao na no woy gantimpala ng Panginoon ng walang hanggang kaligayahan dahil sa kanilang dalisay na pagdilingkod, manalangin tayo. Ama sa langit, ikaw ang lahat. Sa amin. Isama po natin sa ating mga panalangin ang mga kapatid at kadiboto nating nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa araw na ito. Ang mga mag-asawang nagdiriwang ng anibersaryo ng kanilang mga kasal. Ang mga kamag-anak nating may sakit at may malubhang karamdaman. Ang mga pamilyang nagugutom at walang makain na ingatan, patnubayan, at basbasan silang lagi ni Jesus Nazareno. Manalangin tayo. Ama sa langit, ikaw ang lahat sa amin. Ama naming Diyos, tulungan mo kaming magmahal at maglingkod sa katotohanan at sa Espiritu sa pamamagitan ni Jesus na aming daan. Hiniling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po no oh. Po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pinagkamit mo kami ng iyong pagkupkop, pakundangan sa isang pampalagiang paghahandog, kaya't sa iyong sambayanan ay iyong ipagkaloob ang pagkakaisa at kapayapaang nagbubuklot bunga ng aming mga alay na iyong ikinalulugod sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag, sa kadakilaang sa iyo ay likas, sa pagpupuri nami ang nakikinabang, ay kami rin iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo. Nang walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Kristo bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog. Hinawa niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, niya, pinagati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawa ka niya ang kalis. Muli ka pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo po. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na birheng Maria na Ina ng Diyos." ng kabiyak ng puso niyang si San Jose kay isa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nan sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masamang hinihiling ko namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yeso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang-hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan mapalad ang inang anyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, Sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. តាកាសូលឡាតនយ

Inaanyayahan po ang mga ministry, organization at samahan ng ating simbahan at lalo na po ang mga deboto ng mahal na poong Jesus Nazareno sa ating parish-wide formation bukas, August 27, 2024, Martes sa ganap na ikapito ng gabi dito po sa ating simbahan. Ang ating tagapagsalita sa araw na iyon, ay walang iba kundi si Reverend Father Christopher S. Crucero, LRMS, Parochial Vicar, Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. Sa August 29, 2024, Webes, pagdonita sa pagpapakasakit ni San Juan Bautista ang tagapagbinyag magkakaroon po tayo ng pagninilay sa buhay ni San Juan Bautista sa ganap na ikatatlo ng hapon na gaganapin sa loob ng simbahan. At ang ating marangal na misa ay sa ganap na ikalima ng hapon na pamumunuan ng ating rektor at kura paroko, Reverend Father John Sescon. Makiisa po tayo. Pagkatapos ng misa, Wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo po ang lahat manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, lubusin mo sa amin ang kagalingang bigay ng iyong pag-ibig na ngayoy ipinagdiriwang at kami naway magkaroon ng ganap na kaunlaran upang sa lahat ng aming pinagkakaabalahan, ikaw ay aming mabigyang kasiyahan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagbabasbas, mahal na po ang Isus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Yesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Padre Jesus Nazareno Sinasamba ka namin Pinipinto ka namin Aral mo ang aming buhay At kaligtasan Mister. Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong inamatayahan ay sa ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinaramal cana ami. Nuestro Padre Jesús Nazareno, mi almati cana amí. Padre Nazareno, Nuestro Padre Jesús Nazareno tan kanami. Nuestro Padre Jesús Nazareno, mi al ti, kanami.